What's up? Welcome back to my channel, Automatic Works. So, nandito naman po tayo ngayon mga sir para magbigay ng konting tips and ideas. Okay? Ito ay tutorial regarding po sa electrical system ng sasakyan. Okay? So, ito, ang ipapakita ko sa inyo ngayon. So, pasensya na kayo sa board ko dahil hindi pa ako nakabili ng magandang board talaga para sa ating magiging topic na ganito. Okay? Ang topic natin ngayon mga sir is regarding doon sa ating tinatawag na jumper, o di kaya tinatawag natin na may mga terminology silang tinatawag dito yun daw rekta. Okay, siguro marami na nakakarinig sa salitang ganito, rekta. Ayan, rekta, yan, rekta. Okay, so ako, hindi lang ako siguro nakarinig, kayo o di iba pang tropa natin. So sa mga sasakyan kalimitan nakikita to rekta at yung schematic diagram. Ay, bilisan ko lang. Schematic diagram o schematic wiring diagram. Okay? So, yun po mga sir. Ano pong pinagkaibahan nito? Yung rekta wirings o yung schematic diagram wiring. Okay? So, ganito yung mga sir. Magkakaiba lang po itong dalawang to. Depende sa gumawa. Okay? So, bibigyan ko na kayo idea. Depende sa gumawa. Pag ang gumawa ng sasakyan ninyo, ang alam rekta, old school na rekta. Okay? Yung old school, ano bang rekta na sinasabi? Kasi maraming nagsasabi sa akin, sir nakarekta po to, sir nakarekta po to. Ano nga ba yung tamang terminology nun? Bakit nyo sinasabing nakarekta? Okay? So mga modern cars, katulad ngayon, naka-ECU na siya. So, hindi po pwedeng magre-rekta tayo dyan mga sir. Tama? Tanggalin natin ang salitang rekta o ginagawang rekta sa ECU ng mga kotse. Okay. At kung alam ng gumawa ng sasakyan, hindi po ire-rekta yan. Bakit? Pag naka-ECU na po ang sasakyan, ECU controlled na, at ire-rekta nyo, malamang sa malamang may sisirain pang iba dyan. Okay? May sisirain pang iba, hindi gagana, or else masusunog. O di kaya, malayo naman doon sa masunog, basta alam niya. Okay? Yun yung rekta. Sa mga modern cars, hindi siya pwede. Ngayon, sa old cars, pwede yan. Yung mga rekta na sinasabi. Okay? Ngayon, yung schematic diagram, ginagawa po yan sa mga modern cars. Same sa mga old cars. Sabi ko nga sa inyo, depende kung alam ng gumawa, kung paano gagawin. Okay, punta na tayo sa topic natin mga sir. Bibigyan ko kayo ng konting idea kung paano nga ba nangyayari yung rekta at yung schematic diagram. Pero parehas po yan. Okay? Yung rekta mga sir, papaliwanag ko lang sa inyo. Hindi kasi maklaro. Okay? Yun, medyo dumilim pero okay lang yan. Okay? Do-drawing ko na ngayon mga sir para malaman nyo. Ang rekta na sinasabi, malabo pa rin. So yan, maliwanag na. Ang rekta na sinasabi, ganito. Ito yung battery mo. Kumbaga, ang gagawin natin is headlight. Headlight tayo All system na to. Ito yung battery. Okay? 12 volts. Ngayon, ito yung ground. Yung ground, ang symbol niyan is minus. Ang positive, ang symbol niyan is plus. Tama? Ngayon mga sir, rekta ang gagawin natin. Ngayon, dahil nakarekta yung headlight mo, diretso na yan. Okay? Headlight, diretso na yan. Ito, switch na lang ang nagka-cut off dyan. Ito yung switch. Yan. Yan ang switch mo. Yan ang contact ng switch. Pag nakaangat, ibig sabihin naka-off. Pag ibababa yan, ibig sabihin naka-on. Diretso yan papunta sa ilaw. Okay? May napansin kayo? Siguro may napansin kayo. Ako may napansin nga Yan. To ground. Ground yan. Positive, positive, ground to. Kung nakita nyo mga sir, okay? So, lagyan din natin to ng isang supply. Mali ito, isa. Dito lang. Okay? Tap lang natin dyan. Nakita nyo anong ginamit? Positive, 12 volts battery, may wirings, may switch, diretso na sa ilaw. Okay? Dalawang ilaw. Yan ang rekta. Okay? Sa mga gusto maintindihan kung ano rekta, yan ang rekta. Nakita nyo ba na may dinaanan siyang fuse? Wala. Wala din siyang relay. Tama? Wala siyang relay, wala siyang fuse, wala siyang ignition switch control. Okay? Nakita nyo, wala. Yun ang rekta.
Ngayon, lagay naman natin, kumbaga sa pan. Mapunta tayo sa pan. Ganito naman. Ito, battery. Pumunta ka dun sa switch. Yan, switch. Yan ang switch. Ito, contact. Diretso. Walang putol, yung wiring. Diretso sa pan. Okay, may ground. Nakita nyo? Walang relay. Pero may 12 volts positive. Mali pala wiring. Dapat pula. Yan. Okay? Switch. 12 volts. Ito ground. 12 volts din to. Yan. 12 volts yan. Fuse to. Ano yan? Switch. Okay? Nakita nyo? Walang fuse. Wala din siyang relay. Wala din siyang ignition on. Okay? Battery connection. Yan ang rekta. Okay. Dagdagan pa natin kung gusto nyo. Signal light. Same. Positive. Battery lang tayo kukuha. Connect lang tayo dito. Diretso. 12 volts. Pumunta tayo doon sa ating signal light. Diretso. Signal light to eh. Yan. Ground. Okay. Maglalagay. Dahil ito ang left, lalagyan natin siya ng switch. Putol. Switch. Okay. Depende kung left yan. Right naman tong isa. Okay. Kung right yan, gawa ulit tayo ng isa pa. Okay. Gawa natin ng isa. Bumbilya. Ground. Tapos diretso dito. Switch. Contact. Left yan, mga sir. Baka hindi nyo, yan. Switch. Okay. Ito yung left. Ito yung right. Signal light yan. Diretso siya sa 12 volts ng battery. Dito, battery mismo. Diretso siya. Pagdating niya rito mga sir, pumutol lang siya sa switch. Okay? Nakita niya, switch lang. Cut off ng switch. Pag nag-signal light ka dyan, pipindutin mo to. Okay? Yan ang rekta. Pagka tumakbo ang sasakyan, pag gusto mong kumaliwa, pindut-pindutin mo yan. Okay? Kasi wala man siyang flasher control eh. Tama? Nakarekta lang siya sa battery. Yan ang rekta. May tendency masusunog ka dyan. Ubus ang sasakyan mo dyan. Bakit? Wala siyang blocking pag bumalik ang kuryente o mag-grounded. Tama? May switch lang siya. Wala siyang fuse. Wala siyang relay. Tapos ang kuryente mo malakas masyado. Hindi kontrolado. Okay? So pag lumiko ka, pindutin mo lang ang pipindutin yan. Para magbiblink yung signal. Same din sa kabila. Dalawang gagamitin mong switch ngayon. Para mag-blink din sa kabila. Okay? So, sa mga nakakaalam na, correct me if I'm wrong sa ginawa ko. Yan ang prove na rekta, mga sir. Hindi po pwede yan. Old school, new school, old cars, modern cars, hindi po pwede gagawin yan. Okay? Hindi pwede ito gagawin. Maling-mali. Yan ang rekta. Pinapakita ko na sa inyo. Ngayon, rekta. Pero may schematic diagram na sinusunod. Tuturo ko sa inyo kung paano. Para magiging aware tayong lahat. Sa mga nagpapagawa ng sasakyan, magiging aware tayo. Okay? Pwede naman natin ito lagyan ng park light din. Yung park light ito, dugtong lang dyan. Galing yan sa 12 volts battery, pababa. Diretso wire. Putol para sa switch. Diretso park light. Ilang park light mo? 2. Oh. Sabay naman yung park light pag umilaw. Oh. Sabay. Ilaw na yan. Ngayon, lalagyan na natin ng ground para, yan. May ground lang tayo. Ilaw na. May park light ka na. Lagyan na natin to ng switch. Tapos, unboxing. Walang relay. Control lang dito. Maandar yung sasakyan mo. Magpapailaw ka. Puro switch ang gamit mo. Yan ang rekta. Sa mga gustong malaman. So, malaki-ekis yan. Old cars and modern cars, hindi po pwede to. Okay? So, punta tayo sa next, which is yung ating schematic diagram. So, pasensya na kayo, hindi na ako gaano makikita dyan, pero okay lang yan. Kahit hindi na ako makita sa video, wala akong pakialam dyan. Dito lang, dapat nakapokus tayo. Next, battery ulit. Dito na tayo mapunta sa schematic diagram, semi-recta. Naka-recta siya, pero naka-schematic diagram tayo. Battery, 12 volts. Ito yung ground, ito yung positive. Lagyan natin ng positive, lagyan natin ng ground. Okay? Ito yung positive.
Umpisa. Gagawa natin siya ng pan. Okay? Gagawa ng pan. Medyo masalimuot to kasi naka-schematic. Marami na siya. Pan muna. Unahin natin. Pag pan ang gagawin natin, baba tayo. Punta tayo sa, ano to? Lagyan natin ng fuse. Okay? Maglalagay tayo ng fuse, baka pumutok. Okay? May fuse na tayo. Tama? Diretso yung supply. Papunta sa ating relay. Yung relay natin. Yan. 30. Dito sa gitna. 30 yan. Itong gilid, ground. Ito, ignition. Ito, 87A, 87. Tama? So, yan na yung supply natin. Dito na lalabas yung 12 volts. Okay? Ito na yung pan natin. Do-drawing na natin yung pan. Ito yung bilog ng pan. Yan. Budgetin lang natin dahil marami pang do-drawing. Ito yung ground. Paano siya magpa-power feed? Positive pa lang, fuse. May fuse na tayo. May relay. May pan. Pero hindi pa siya gagana. Bakit? Meron pa tayong gagawin. Kailangan pa natin gumawa ng isa pang supply galing dito sa ignition. Gawin ko lang na ignition ha. Ito ignition natin. Dito ko na ilagay. Ito ignition natin. Yan. On. Off. On. ACC. On. O, dito natin siya ilagay. Yan. Lalagyan pa natin yan para magbukas. Yung mga relay, always on yung isa na yan. Yung 30. Ngayon, pwede mong gawin dyan. Kung marunong ka na, doblehin mo na to. Dalawahin mo na to kung ikaw naman gumawa. Depende yon sa gumawa. Pwedeng gawan mo dito sa ACC, sa accessories. Lagay mo dito. Lagay mo ng fuse ulit. Fuse ulit yan. Ganyan katindi. Fuse ulit. Sama mo siya dito sa gilid. Yan. Para mabuhay ang inyong relay. Okay? So, fuse natin uli. Dalawa ng fuse. Isang relay. Isang pan. Okay? So, ang amperes niyan, hindi ko na sasabihin. Schematic diagram pa lang muna ang sasabihin ko sa inyo kung paano gumana. Ngayon, meron na siyang dalawang positive. Paano gumana? Wala pa naman siyang ground. Wala siyang ground, tama? Hindi siya gagana dahil yung relay walang ground. Puro lang positive feed. Lagyan mo siya ng ground. Ang ground naman natin mga sir, pwedeng switch. Okay? Ground. Pwedeng switch type sa ground. Yan, may switch. Okay? Pwede mong i-on ng switch para gumana ang pan. At pwede rin naka-thermostatic switch yan. Oh, thermostat. Temperature sensor pala. Ground. Oh. Pag nag-temperature, close, open, gagana. Ito. Pwede rin gamitan mo to. Yan. Yan ang ginagawa ng mga schematic diagram. Isa pa lang yan sa example ko na ginagawa. Hindi po rekta ang tawag dyan mga sir. Naka-schematic diagram po siya. Pero, ang pinagkaiba natin dito mga sir, is hindi po natin to pinapadaan sa tinatawag nating ECU or BCM. O, ano bang isa pa dyan? ECM. Kita nyo? It works. Gumagana yan. Kahit sa mga modern cars, ginagawa yan. Okay? Sa mga masiselan, hindi ginagawa to. Pero, mostly sa mga sasakyan, ng mga modern na, mga FI, naka-ECU na, ginagawa na rin to. Okay? Ginagawa na rin yan. Next. Si niningingil nyo ngo eh. Positive ulit tayo. Punta tayo sa park light. Gagawa tayo ng park light. Okay? Bago gumawa ng park light, same scenario. Magkakaroon ka pa rin ng fuse. Kakaroon ka ng relay. Siyempre. Pupunta yan sa 30. 30 yung sa fuse. Ito. 87, 87A. Pupunta sa park light. Dalawang park light. O pag light. 12 volts yan. Pula lahat. Lagyan lang natin ng ground. Ito yung ground. Ground. Okay. May ground siya. Ngayon, iilaw na ba siya? Hindi pa. Hindi pa iilaw yan mga sir. Wala pang fuse, oh. Kung nakita nyo. Lagyan natin ng fuse. Ngayon, may fuse na siya. Iilaw na ba? Hindi. Hindi pa rin. Bakit? Putol pa yung relay natin, oh. Walang ECU dito, ah. Wiring lang to, schematic diagram. Yung sinasabi nila rekta. Okay? Pagkatapos yung mga sir, ito,
feed ulit natin yan ng positive. Papunta ulit dito sa ignition natin. Yan. Kuha ulit tayo dito. Yung isa. Oh. Kuha ulit. Oh, jump kasi sa diagram ganyan naka-jump yan. Okay? Naka-ACC ulit tayo. Kasi ito ay park light naman. Naka-ACC ulit tayo niyan para hindi tayo malobat. Ngayon, lagyan ulit natin ng fuse. Wala pang ang fuse. Paano gumana? Oh, fuse. Ulit. Gagana na ba siya? Hindi pa. Hindi pa. Dahil naka-power feed pa lang siya lahat. Lagyan natin siya ngayon mga sir ng ground. Yung ground niya sa headlight, pwede mong gawing switch. Ground. Type. Switch. May park light ka na. Okay? May park light ka na safe. Pag nag-overload to, agapan natin. Pag nag-overload, nag-grounded, ang wirings o ang ilaw, bumbilya natin, pag nag-grounded, papasok dito yan. Babalik. Siyempre, babalik ang kuryente. Babalik dito. Pagbalik niyan, puputok tong isang to. Puputok yan. Dalawa. Either kung sinong pinakamahina dyan, yun ang puputukin. Tama? Kasi sasalubong na yan sa ground eh. Pag ang ground sa positive nagsalubong, putok na yan. Yung fuse na yan. Pag nag-park light ka, huwag kang maglagay ng 25 amperes na fuse. Lagay mo lang dyan 10 amperes lang. Or 15 lang. Malakas na masyado yan, 10 amperes. Putok yan. Counting kislap lang ng ground, putok yan. So wala siyang balik papunta dun sa ignition. Wala rin siyang balik papunta dun sa battery. Dahil pumutok na siya dito eh. Wala ka ng kuryente niyan. Same. Sa pan. Yung sa pan mo, yung motor, pan motor, yung rewinding, na-grounded. Yung wiring dito, na-grounded. Balik ang kuryente. Pagbalik niyan mga sir, saan tatakbo? Babalik yan. Hanggang doon siya nag-umpisa. Pero hindi siya makapasok. Bakit? Dito pa lang ipuputok na niyan. Puputok na niya. Wala na makapasok sa battery. Dito, may ipuputok. Pag nag-grounded ito mga sir, naka-switch on ka, diretso yan. Pasok sa battery. Liyab yan. Okay? So, gets nyo na. Marami pa akong dapat i-explain dito, pero ito lang muna. Signal light, pwede kong ilalagay dyan. Flasher, pwede kong ilalagay dyan. Tail light, pwede kong ilalagay dyan. Marami pa na dapat ilalagay ko dyan. Basta, pag nagpagawa kayo ng sasakyan tungkol sa wirings, kasi hindi basta-basta ang sasakyan ngayon. Marami ako ng sasakyan nakita nasusunog sa daan. Okay? Make sure na meron to. Yung mga blocking. Tawag ko dyan blocking eh. Para hindi makabalik yung kuryente. Okay? Yan ang pinagkaiba natin mga sir. Yan ang topic natin ngayon. Anong pinagkaiba ng rekta at yung sa schematic diagram at semi-rekta na rin? Kasi hindi ito dinaan sa ECU eh. Yung iba kasi sasakyan, yung mga headlight, yung mga modern masyado ha. Mga modern na mga matataas na talaga na level ng sasakyan. Yung mga pan, headlight, park light, pumapasok na yan sa BCM na tinatawag natin. Pero kayang-kayang ilabas yan ng gagawa kung marunong siya. Ilalabas niya lang, sa labas niya gagawin at hindi niya papapasukin dito sa tinatawag nating BCM. Para wala tayong masira dito, avoid ka sa sira dyan. Same, sa ECU para avoid ka sa sira dyan. ECM, avoid ka sa sira dyan. Alamin mo. Dapat correct na troubleshoot, tamang troubleshoot bago ka maglagay nito. Okay? Mga modern cars, medyo masela na yan. Naka-ECU na po yung mga accessories nila lahat. Sa mga luma-luma, hindi nakapasok sa ECU yan. So, labas pa rin yan. Yung signal light nga, always on yan eh. Flasher. Kasi siyempre, pag naka-off ka, pag nasa daan ka, dapat kahit naka-off ka, pwede ka mag-hazard. Okay? Battery operated siya. Yun lang mga sir. Maraming salamat sa ating tuloy-tuloy na pagsuporta. So medyo madilim dito sa akin. Inikot kasi yung camera. So sana may bago kayo natutunan sa diagram natin na ginawa ngayon. Regarding po ito sa rekta. Regarding po ito sa rekta o schematic diagram o marunong ang gumawa kung anong gagawin. Okay? So yun lang mga sir. Maraming salamat sa inyong lahat. Automatic Works, mabuhay.